This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi. Narito na naman po kami upang maghatid sa inyo ng isang linggo makabuluhang balita at kalaman. Ako po si Rolly Lakay Gonzalo. Ako naman si Benny Antiporta. Si at ito ang Hotspot! Hot! ang mga may na balita. At sa atin ng robust at ng remate, ang dyaryo ng masa. Batalyon ng polis, idadagdag sa APEC. Ilang mga batalyon ng polis mula sa mga kalapit na probinsya ang ibubuhos sa Metro Manila upang bantayan ng mga world leaders at foreign delegates na dadalo sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit Meeting sa Nobyembre 18 at 19 ngayong taon. Ang reinforcement ng mga polis ay tunad ng ginawa ng gobyerno sa pagbisita ni Pope Francis noong buwan ng Enero. Sa Cordillera Region lamang, aabot sa limandang mga polis ang inaasahang tutungo sa Metro Manila para sa APEC Summit. Ayon sa Philippine National Police o kay PNP, mayroon pang tatlundang mga polis na nakaantabay kung sakaling kukulangin pa ang puwarsang tutungo sa Manila. At samantala, nanawagan naman ang Malacanang sa publiko na magpagtulungan sa mga otoridad sa pagpapatupad ng special road lanes na eksklusibong gagamitin ng mga delegado sa APEC Summit. Pinangalanan na rin ang mga lugar na ipatutupad ang truck ban at ang no-fly zone sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. At lahat ng ito ay mangyayari sa ikatlong, ikat uh, ikatlong linggo ng buong ito. Ang, ang uh, focus ng buong uh, uh, international media ay nasa Pilipinas. Ayan, Ayun na. Talaga naman. Oo. Proud na proud tayo. Proud na proud tayo <laughs> dahil uh, muli makikita uh. na naman ang Pilipinas ng uh, international community. At sana naman eh wag gumawa ng mga bagay-bagay na ikahihiya ng ating bansa. Alam mo ang kinakatakutan natin dyan, lakay. Eh. Uh. Ayan na. Uh, hindi tayo against no doon uh. sa mga nais ipahiwatig yung kanilang nararamdaman mm. o damdamin no pero mari naman siguro na 'wag ngayon dahil uh, itoy uh, para sa kapakanan ng kinabukasan ng sambayanan eh hmm. napakapangit naman yung uh, kaliwat ka ng uh, paguwi o yung uh, rally, eh, rally. rally uh. di ba ang uh, ma makikita natin diyan sa lansangan na para bang sinasabing uh, uncontrollable na sila uh. at uh, sila ang masusunod sa mga ginugusto nila and, uh, eh may and, bago na 'yun eh anong? meron na meron, wala, wala na tayong uh, parliament uh, of the streets. Uh-huh. E na na ngayon. sa uh -huh. social media na tayo. Gusto uh -huh. yung oh uh, Doon ah, mas maraming nang nakakakita. Media. Tama. Mm, pero 'wag naman yung uh, ma ma makikita talaga uh, live, 'di ba? Uh -huh. At para bang uh, hindi mo na makontrol ang sambayanan at napakagulo ng ating basa kapag makita sa ng mga dayuhan 'yan. Okay, dito tayo sa ating susunod na balita. DOTC si Secretary Jose Emilio Abaya at Manila International Airport Authority General Manager Jose Honrado, kinasuhan sa Ombudsman dahil sa tanimbala. Nagsampana ng reklamo sa Office of the Ombudsman ang Volunteers Against Crime and Corruption, grupo ng mga travel agencies at si Senator Alan Peter Cayetano laban sa mga opisyal ng gobyerno na namamahala sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ito ay kaugnay sa dumaraming kaso ng tanimbala o laglagbala na ayon sa VAC ay maituturing na extortion scheme ng mga opisyal sa airport. Kabilang sa mga inireklamo, sina DOTC si Secretary Jose Emilio Abaya, MIA General Manager Jose Angel Honrado, Office of the Transportation Security Administrator Roland Ricomono at PMP ABSE Group Director Francisco Pablo Balagtas. Sa inihaing petisyon, hiniling sa ombudsman na agad mapatawan ng preventive suspension ang mga nabanggit na respondents. Sa isang pahayag, iginiit ni Honrado na hindi siya nagpabaya sa kanyang tungkulin dahil hindi naman daw nito sakop ang Office for Transportation Security. Samantala, pinag-aaralan na rin ng MIA ang posibleng paglalagay ng signages at video monitor para makaiwas ang mga pasahero sa tanimbala sa paliparan. Sikat sikat Anong sinasabi mong uh, uh. monitor... Uh, uh. Eh CCTV nga. Kulang ang CCTV natin oh, dyan know. sa airport. Ano pang monitor sinasabi mo, uh, GM Honrado? Uh, natatandaan mo yung may napatay na mayor dyan? Oh, okay. Na hanggang ngayon eh, unsolved ang kaso? Walang CCTV. Eh, nukdo ka ng... Uh, ano? Kapal ba tawag? <laughs> ha? Eh kung ako po, ang uh, GM dyan, matagal na po ako nagresign You're not serving the airport in the uh, pleasure of the president. Oo. Oh. You're serving the country in the pleasure of the people. Yung po dapat ang nasa utak nyo, Mr. Honrado. Ha? Sayang po, General, kayo. Na alam naman namin na may taglay po kayong talino kahit konti. Eh siguro naman eh, may taglay pa rin kayong konting delikadesa. Dahil ha, ah, kayo po'y nakapagretiro naman ng maayos, sana po, ha? wag naman masira yung pagiging sundalo nyo. Dahil lang dito sa kapabayaan nyo, sa ating ah, pangunahing paliparan ang bintana at pintupo po ng Pilipinas, kayo po ang gwardiya sibil dyan. Anak mm. ng pitong syokoy. lahat ng kalokohan ginagawa dyan, hindi mo alam. Alam mo bang ang aking tiyahin eh, na biktima na riyan noon pa. Yung naglagbala. Oo, oh, yung laglag ah. -lag At alam mo, yung matanda, na, naniwala siya na siya ang medala ng bala. Aba. Oh sabi niya hindi ko alam paano napunta sa maleta ko to eh. mm. Sabi ko bakit may bala ka bang ganyan? Noong araw alam ko meron ako pero ewan ko ba't napunta rito. Nakita niyo yung nangyari sa matanda na oh. na-trauma at buti na lang meron siyang isang uh, pamangkin na isang hamak na mamahayag at that time year 2000. Oh. Eh na natawagan natin airport ba't nangyari yan. Abay Walang kabog-abog ni release. Eww. Oh. oh. ibig sabihin kayo talaga may gawa ng kalokohan 'yan. Year 2000 pa 'yan, ha? Imagine until now ilan libo na, ha? Ang nagiging ni riyan. 4000 na. 4000 na ang sinasabi sa statistics. Eh. 4, yung nakasuhan. Plus. Oh. Yung nakasuhan oh. dahil ayaw magbigay. Oh. Dahil ang bigayan diyan, alam mo bang nag-uumpisa sa 500 oh. at umaabot hanggang 50,000. Oh. Napakakapal ng na mga mukha niyo. Abay dito po sa hotspot kapag dito kayo napasyal. Lalaglagan po namin kayo. Nang bala? Hindi, granada na. <laughs> <laughs> Joke. <laughs> okay. <laughs> oh, dito tayo. Nako, akala ko itatay na ito. Pero eto, matindi. Senator, Lito Rapid. Naharap sa kasong graft, kaugnay sa fertilizer funds come. Naharap sa kasong graft, si Senador Lito Rapid at limang iba pa. Kaugnay sa pagkakadawit, umano nila sa milyon-milyon pisong Fertilizer Fund Scam noong 2004. Batay sa kaso ng sa Sandigan Bayan, kinasuhan si Lapid ng Office of the Ombudsman sa paglabag sa Section 3 ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kabilang din sa mga kinasuhan ay si Pampanga, Provincial Accountant Veramin Yuzon at Provincial Treasurer Verhel Yabot. Nangyari umano ang transaksyon noong Gobernador Paso Pampanga ang senador at bayan sa impormasyon sa kaso. Pumili noong May 2004 mula sa MPTC. Ang pamahala ng Pampanga sa ilalim ng pamumundo ni Lapid ng 3,880 na litro ng liquid fertilizers na ginawa ng DAV MMFR. Yan yung kumpanya. At umabot sa 4.761 milyon piso ang halaga ng pataba. Hindi umano idinaan sa public billing ang natunang transaksyon, bagay na maipit na ipinagbabawan ng Republic Acts 92184 o ang Government Procurement Reform Act. Overpriced din naman o. No, ang mga produkto na aabot sa 4.268 million pesos ang overpricing dahil sa binayaran ng lokal na pamahalaan ng 1,250 pesos ang bawat litro na pataba. Ngayong 150 pesos lamang kada litro ang totoo presyo nito. Abay, sobra-sobra nga. Hindi, kaya naman ah. pala. Kaya pala lakay, napakataba ng lahar sa Pampanga. no? <laughs> di, alam mo, yung lahar nga, dyan yung unang kumita ng malaki. Ang mag-amang uh, ano, lapid, di ba, Nagkasunod ng kasunod na gobernador? Huwag mo naman pagbibintangan, hindi <laughs> naman halata, di ba? Hindi naman halata, huwag na natin pagbintangan. Kaya nga tumatakbo si Senador yung anak ngayon. pa Baka naman sabihin, sinisiraan natin o. na kumita sila sa lahar. O. Di ba? Eh, nakita namang overpriced na, siguro maganda eh, isama na rin natin para sama-sama hmm? na silang nakakulong doon. <laughs> Di ba? Okay. Dito tayo sa ating susunod na balita. Relief and rehabilitation status sa Yolanda victims. Abay, kailangan ng investigahan ito. Tagal na nito ah. Dalawang taon na. Oo. Hinamon ni Senator Bongbong Marcos ang gobyerno na ihayag ang estado ng relief at rehabilitation programs sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Yolanda. Sinabi ng Solon na dalawang taon nang matapos manalasa ang Yolanda, halos 10% pa lamang ang nagagawa sa mga permanenteng pabahay para sa mga biktima ng Yolanda na ipinangako ng gobyerno sa kabila ng ulat na maraming pondo ang nakatenga lamang. Ayon sa Solon, kung hindi mag-uulat ang gobyerno kung ano na ang mga nagawa nila tungkol sa mga biktima ng Bagyong Yolanda, ay baka kailanganin na ang isang investigasyon ng Senado ukol dito. Maliban sa isyu ng permanenteng pabahay, dapat din umanong ipaliwanag ng gobyerno ang ginagawa nila para matulungang makatayo muli sa kanilang sariling paa ang mga biktima ng Bagyong Yolanda. Ay, eh, after two years, ah, eh, anniversary na naman ng uh, pangyayari yan. Uh, mukhang lalong ah. pinilayan pa nga eh, yung mga ah. biktima eh. Dahil uh, matapos daw gawin yung ilang temporary shelter no? Uh -huh. at uh, hindi mailipat doon sa permanent, uh -huh. yun namang nakalipat sa permanent, abay napakarami namang kulang, pati uh -huh. yung eskwelahan, lahat wala eh. Uh -huh. So parang naging biktima na, biniktima pa, lalo pang pinilayan. At ang matindi na karating sa ating report, Pangulo, yung uh, mga hindi na makapagintay ng mga permanenteng mga pabahay, nagtatayo na sila ngayon sa mga endangered areas. Oo, yung, yung, ang, yung pinanggalingan nila. Yes. Oo, na, na sila, tagtasan na marami namatay. Oo, grabe. At nandoon ang ating mga kapatid, no, kahapon ay dumating doon ang ating mga kapatid dyan sa Congress para tingnan yung sitwasyon. Aba ayon, ang nakasalubong nila, uh, may Oo. anim na kalansayan na nakita na naman. Ayun, na, kumbaga, eh, hindi pa na-account, no, sa mga namatay. Oh. Uh, At si... yung mga kapatid natin nagpunta ron, eh, i-report yung kung ano tunay. Mm. Ha? Mm. Kasi ba ko, Pangulo, medyo inihimas-himas sila ng gusto eh. Oh. Para makapag-report ng tama. Ay, makapag-report ng... Ay, ko kung ano tama. Oh. Na... Na... Eh. oh. oh. So, kung baga, pag uh, nagreport nag-report sila, eh, may tama ka. <laughs> may tama ka sa report. Oh. Yan ang mga nangyayari ngayon. Mm. Kaya tama lang to, no? Uh, yung uh, sinasabi ni uh, Senator Bongbong Marcos, na tama lang na hamunin niya. Dahil, eh, ano na eh, Uh, parang nagkakaroon ng takipan sa nangyayaring ito. Nagtuturoan na. Mm. no? Tapos, ang ginagawa, kakandidato, para nga naman tuluyan na mapagtakpan yung mga oh. naging uh, pagkukulang nila sa taong bayan, mm. lalo na dyan niya sa atin sa Tacloban at Leyte. No? Mm. Yung buong Leyte na yan, uh, napakalaki ng uh, pagkukulang ng gobyerno riyan. No? Uh, Doon sa ating mga kapatid, na mayroong uh, uh, pagkakataon na mapasyalan yan. Pasyalan nyo Oo. At huwag kayong mahiyang i-post sa Facebook kung ano talaga ang pag-uulang ng gobyerno dahil uh, sobra na to. Hindi uh, na pera ng gobyerno to, pera na galing to. Abuloy to ng uh, international community. Yes, yes. So, Di ba? Patiba naman yan. wawatingin nyo. <laughs> At ito ang pinakauling balita matindingan natin uh, sa lupo ng ligo ito. FOI bill itinutulak ni uh, Roman, Lenny Robredo. Ngayon pa. Ha? Ngayon pa? Baka sakali, baka <laughs> At, baka, baka sungkit. Baka sungkit ng boto. Tiniyak ng Liberal Party Vice Presidential Candidate Lenny Robredo na may sasabatas ang Freedom of Information o FOI Bill bago matapos ang termino ni Pangulong Aquino sa susunod na taon. Hindi umano nawawala ng pag-aasa ang kongresista na maipasa ito hanggat hindi pa natatapos ang ikalabing-anim na kongreso, 16th Congress. Pasado na na Senado ang FOI sa katong pagbasa habang nakabimbi naman ang House version sa committee level. At anya sa tulong na House version, mapapalakas ang people empowerment sa pamamagitan ng pagsusulong na relasyon ng pamahalaan at ng mamamayan. Nabuhay ang pag-asa ni Robredo matapos na manawagan si Pangulong Aquino sa mga mababatas na ibasa ang FOI sa huli niyang budget message. Oh. Baka sakali nga naman. Baka sakali. Ha? Yeah, Baka sakali mabola na naman tayo <laughs> dahil noong naganap uh, nakaraang eleksyon, nabola tayo riyan eh. Oh. 'Di ba? Dahil uh, malinaw, no? Kaharap ako. Kaharap ang mga opisyal ng National Press Club mm. nang kausapin namin ang dating chairman na humahawak dyan sa Freedom of Information na yan, na si uh, Congressman na uh, Ebardoni. Yes. Malinaw ang sabi niya, the body language of the president. 'Yun lang sinabi niya. 'Yun ang pinagbasihan niya. Mm -hmm. The, the, body language of the president. Yun ang basihan niya. Oh. Kaya hindi na tuloy. Hindi. oh, oh. so ayo. pa oh. na hindi na. Oh, pero ngayon, mukhang nag-ibang uh, nag-ibang takbo ng uh, tono ha. oh oh, naman. Dahil bakit? mag eleksyon na naman, tapos Tama. wala na namang mangyayari. tigilan niyo na po kami. sawasawa sawa na po kami sa mga pambobola niyo. proper diet and exercise. Ugaliing uminom ng ATC Coenzyme Q10 everyday. ATC Coenzyme Q10. You're in good heart. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Coenzyme Q10 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. With proper diet, exercise and the right